Welcome to Cagsawa Ruins, only here at Daraga Albay. Cagsawa Ruins. This is located at Daraga, Albay, Bicol region. So, Cagsawa Ruins are the remnants of a 16th century by the Franciscan Church, the Cagsawa Church, or it is known as the Cagsawa Church. It was originally built in the town of Cagsawa in 1587, but was burned down and destroyed by Dutch pirates in 1636. It was built by 1724 by Father Francisco Blanco, but was destroyed again along with the town of Cagsawa on February 1, 1814 during the eruption of the Mayon Volcano. Only the church tower and the walls remains the Cagsawa Church, which was destroyed by the 1814 eruption of Mayon Volcano. And today, Cagsawa Ruins is one of the famous spots or tourist spots in Bicol region. Green? Green ang green. Walang E. Kay Ma'am Arlene.
Alright. Excited na. And guys, Nakadepende pa rin naman po sa inyong pag-drive. Kasi po kung mabilis po kayong mag-drive, there's a big possibility na mabilis tayong makakapunta din makakabalik. Pero kung lumagpas naman po tayo sa estimated time, wala naman po siyang additional fee. Kasi po yung pinupuntahan po natin dito is goal of destination. So hindi po tayo nag-awal sa oras. Parang namamasya lang naman po tayo. So may mga safety guidance lang po kami according sa paggamit ng ATV. There is always fun. Sir. Teka lang pare.
How's the taste? Sarap! Anong nasarapan kayo dyan? Ano ba pangalan yan? Anong pinagkaiba niyan sa ano? Everloon. Masarap. Ito anong tawag dito? Ito yung Kinalas. Pag sa Tagalog para siyang ano, mami. Tapos may itlog siya. Yan. Yung konting ano, sprinkle. Hello guys, we're here at Legaspi, Baywalk. Ayan. So we are enjoying our night here in Bicol region bago kami magpunta sa Laguna. So ito yung pinaka trademark na logo ng Legaspi. And then nagpapakita si Mayon. Ayun, kahit na medyo may clouds ng konti. So nandyan yung place ni ano, Mayon. So lakad-lakad lang tayo ng konti para makita natin ang ganda ng Baywalk. Ayan. Nakailan days din kami dito. Siguro mga 6 days kami. Ayan. Kaka gala-gala. Sulit na rin kasi yung iba libre. Ayan. Libre accommodation. And then food. Salamat sa mga co-teachers ko na pinatuloy kami kahit mga ilang araw lang para makita yung ganda ng Bicol region. Ayan. So marami kaming napuntahan, so check nyo lang yung aking vlog. So ito i-upload ko siguro ano, after na. So i-check nyo na lang yung mga previous videos na i-upload ko. So yun yung mga napuntahan namin. So mayroon kaming land tour, river, falls, and then yung hills. Meron din kami mga beach. Ayan, kompleto yung aming gala. Ang ganda dito magmuni-muni sa Baywalk. Ang ganda ng tanawin.